Amen? 雨ですか？ Handa na tayo? 準備はいいですか？ So maraming bakasyon sa atin ngayon, no? だから今日は空いた席がなんか非常に多いんですけれども、 So, hindi natin alam kung saan sila ngayon nagpunta. どこにいるかどうかわからないですけれども、 At sana nasa mabuting kamay sila ng God. でもそれでも神様の本当にこの御手の中にいることを願ってます。 Amen. Okay, so ito yung pinag-usapan natin nakaraan. Tetelestai. テテレスタイ、これ学びましたね。どういうね。 So, ibig sabihin, tapos na, naganap na, wari na. 終わりだとですね。テテレスタイというのはイエス・キリストが十字架で救された時に言われた言葉です。テテレスタイとイエス様は言いました。 Kaya pag sinasabing tapos na, hindi mo na kailangan gawin kasi tapos na. もう終わったと、もう終わりだ。だからあなたがわざわざ終わった後にするものは何もないんですね。 Sino po dito gumagawa pa rin kahit tapos na? もう終わったのにまだまだその続きをしている人はいますか？ Halimbawa sabihin ng leader sa kaisya, tapos na, wari na. Pero gumagawa pa rin. Sino dito? 例えば仕事で、もう仕事が終わりだよって言われたのにまだ仕事をしている人っていますか？もうわら仕事終わって言ってまだ仕事をしてようとしている人いますか？ Wala na. Yung sinasabi na tapos na, tapos ikaw gumagawa pa rin. まだやってる人いますか？ O alin na mas na madalas? どっちが皆さん多いですか？ Hindi pa tapos, pero wari ka na. まだ終わってないのに逆に終わったって終わってる人が多いんじゃないでしょうか？逆に Hindi pa tumunog yung relo para tapos na yung trabaho, ikaw tapos na. まだ時間ではないのに、ああもう終わりと言ってもう仕事しない人の方が多いんじゃないでしょうか？ Amen. Simpleng bagay lang. Ako sa trabaho ko, to God be the glory, 50, tapos na kami for 50. Pero lalabas ako doon sa area na pinapasukan ko, 55. Kasi di baling magstay ako doon ng 5 minutes, ayokong lumabas na mas maaga. そして私は、神様に栄光を感しますけれども、よく4時50分に、パゴニが大事なんですけど、4時50分に仕事が終わるんですけれども、ぴったり4時50分に出ると、もしかしたら1分とか、ね、時間の差があるかもしれないんで、私はあえて4時55分に出るんですね。 Kaya 5 minutes pa bago matapos, 10 minutes nandun ka na sa locker mo, nagpapaganda. とか、逆に、終わったからといって、終わったのよね、きっと終わったよね、本当終わってないのに終わったと自分で言い聞かしておいて、どっかに先走ってる人もいますよね。 Ang oras binabayaran. 時間も皆さん時給なので払われています。 Kaya sa 5 minuto na nilamangan mo sila pag nanakaw. だから皆さんが5分早く終わらせようと思った、その瞬間、そう思った瞬間、盗んでいる人たちなんですね。 Kaya dapat walang Krisyano magnanakaw sa oras. だから皆さんでクリスチャンとしてやっぱりこの時間も自分も払われてるんだ、お金もらってるんだと思うのであれば、盗まないようにしましょう。 Wala nang bayani, pastor, ngayon. Lahat ng bayani patay na. でもそんな人もいないでしょうと言うかもしれません。 Bayani Fernando na lang yung buhay. そんな映画でしか見ませんよとか言うかもしれません。 Amen, church? でもね、 Simpleng bagay lang. So sabi ng God, tapos na. ここでイエス様は Wala na tayong gagawin kasi tinapos na ng Diyos. 完了したと言われました。イエス様が私たちがするべきことを完了、終わらせたんですね。 Hindi mo na kailangan magtrabaho para matapos ng isang bagay. Ang gagawin mo na lang ay sampalatayanan at manahin yung tinapos ng Diyos. 神様が終わらしたいろんな皆さんのためのいろんな将来もこれからのことも終わったのという疑うではなく、神様が完了したと言ったんであれば、それを信じて待って感謝をするだけなんです、本当の仕事は。 So dito tayo nagtapos sa karaang Sunday, di ba? これ先々週終わったところですけれども、 Tama ba? So, in Tagalog, bayad niya na lahat. 完了したと。 Binayaran niya ng buo. ここで pay in full、 イエス様が完了したすべての私たちの罪を払ってくれたというのは 100% 払ってくださったんですね。 Hindi niya ginamitan ng ni kay baray, sang kay baray, sigay baray, o baray-baray. Binayaran niya buo. 皆さんの行った罪を分割払いで払われたイエス様ではありませんよ。 Amen, church. いいですか？
Kaya binili tayo ni Jesus buo. イエス様があがなってくださったのは、全額っていうか、もうすべての罪を払ってくださったんですね。 Binayaran tayo ni Jesus lahat. すべての罪も昔も今もすべてあなたのことごとくの罪を、悪いところをイエス・キリストは払ってあがなってくださったんです。 Kaya lahat ng anak ng Diyos, wala nang balance kay Satan. だから私がイエス様を受け入れたって人は、今さらまた悪いことしまった、悪いことしてしまったと自分を咎める必要もありません。サタンには何の橋もありません。 Lahat ng tao ay alipin ng kasalanan, 確かに私たちは毎日それでも罪を犯しますよね。 pero lahat ng anak ng Diyos, binayaran ni Kristo sa krus. 罪を、私たちまだ怒って罪を犯しているんですけれども、でも全てはもうイエス様にことごとく払ってくださった神様なんだってことを皆さん信じてください。 Amen, church. わかりますか？アーメンですか？ Ang krus ko ay hindi isang palamuti sa harapan. この十字架っていうのはただの飾りではありません。 Ang krus ay personalidad ni Jesus. この十字架っていうのはイエス様ご自身の性格、イエス様ご自身の正体なんですね。 Ang krus ay simbolo ng grasya ng God. だからこの十字架を見るたびに、イエス様が憐れんでくださって恵みなんだなと。 Ang krus ay simbolo ng pag-ibig ng Diyos. この十字架でイエス様が死んでくださって私をこんなにも愛してくださったんだなと。 Ang krus ay simbolo ng kapatawaran ng Diyos. そして私がこれから行う罪も、私がやった汚いものも悪いものも、イエス様が全て払ってくださったこの十字架なんだなということなんですね。 Ang krus ay signalis ng tagumpay ng bawat anak ng Diyos. そしてこの十字架を見るたびにイエス様が収めた成功というのは、私は子供としてこの成功は私も預けられるんだなという確信なんですね。 Amen, church. いいですか？ Kaya binayaran ni Jesus sa krus ng Kalbaryo ang kasalanan mo at kasalanan ko. イエス様は確かにその十字架の上で私のあなたの全ての罪をもうすでに完了してあがなって払ってくださったんです。 Kaya wala nang puwang si Satanas sa buhay ng bawat anak ng Diyos. だから皆さんにはサタンはあなたが悪いことをしたからと、罪を犯したからと、サタンはあなたに手を指一本も触れることはできないんですね。 Dati tayong pag-aari ni Satanas, 確かに昔は私たちはサタンのこういう奴隷でした。 ngunit binili tayo ni Jesus でもイエス・キリストが私たちをあがなってくださったので、 upang pag-may-aari at pag-may-ari na ng God. イエス様を受け入れたあなたはもはやあなたのものではなくて神様の子供なので、神様のものなんですね。 Ganon ka kamahal ng Diyos. そんなに汚い私を愛してくださって、あがなってくださった神様は私たちを本当に愛してくださっているんですね。 Dapat tayo pong ipako sa krus. 本当ならばあなたの罪のせいであなたがこの十字架に吊るされるべきなんですね。 Dapat tayo magbabayad ng kasalanan natin sa harapan ng Diyos. 本来ならば自分の罪で自分勝手な行為で自業自得であなたが十字架に吊るされるべきなんですね。 Pero si Jesus nagkatawang tao upang bayaran ang kasalanan mo at kasalanan ko. でもあなたが十字架で吊るされることを神様は喜ばない。神様が悲しむので、ご自身でご自分の子供をわざわざ世に使わして、その人を十字架に吊るして、あなたはその罪を負わないようにしたんですね。 Kasi yung God natin, mabuting Diyos. それは神様が本当に良い方だからですね。 Amen. Okay. Basahin natin ang Hebrews chapter 8, verse 13. ヘブル書の8章の13節、皆さんあったら開いてください。ヘブル書の8章の13節ですね。 Hebrews 8, 13. Start! 神が新しい契約と言われた罪は初めのものを封じたので、年を経て封じたものはすぐに消えていきます。 So, in-explain na natin ito nakarang Sunday. これはもうすでに説明しましたけれども、 Amen. Na ang ibig sabihin, yung God, nung dumating si Jesus, yung nakasaad sa kautusan, binago ng God. ここでは確かに古い契約はあったんです。古い契約はあったんですけれども、イエス・キリストが地上に来てくださった時にはそれが変わられた瞬間ですね。 Amen. 雨ですか？ Hindi niya ito sinira, hindi niya ito binaliwala, ginawa niya ito, tapusin niya ito. Kaya sabi niya sa cross,
tapos na. この立法を、この契約を廃止をするためではなくて、それを完結成就するためにイエス・キリストは来ました。 Sino po nagbabasa ng Bible? Yung sa mga leader natin? リーダーで、この方々で聖書を読んでいる方々いますか？ Anong books na kayo? 今、聖書通読をしていますけれども、今どこの箇所ですか？ Anong books na kayo? どうですか？ Pastor, Genesis pa rin kami. これは創世記ですよ。 So, abutin tayo ng, kasi dapat maubos natin yung Bible, no, ng almost halos ko lang 1.5 year matatapos. 1年間で読み上げましょうとみんなで決めたことですよね。 Pero siguro matatapos nyo yan 7 years. 皆さんが投票したやつ7年かかりますね。 Kasi, Pastor, talagang pinag-aaralan namin word by word. いや、先生、この一章で言っても、本当にもうこのすごく読んで、もう理解をするために時間かかってるんですよと。 Siya po dito nasa Books of Leviticus na. レビティコにいる人、ちゃんと読んでる人いますか？通読。 Kunti lang sa Leviticus, no? So, ちゃんと読んでますか？ Leviticus na tayo. Okay? Sa Exodus. Hindi, wag na kayo magtaas kasi mabisto pa eh. So, kung nagbasa po tayo ng Bible, nasa gitna na tayo ng Levitico. 今レビティなんですね。今レビティのはずですよ、皆さん。 Pero kung hindi tayo nakapagbasa ng Biblia, nasa gitna na tayo ng Genesis. 今レビティのはずですけれども、予定であれば、でもまだやっぱり、なかなか聖書のために時間をかけない人は、まだそうできるかもしれません。 Amen. So, puro na Panginoon, sobrang, kaya pastor, talagang, alam ko naman ng pastor, talagang sobrang halaga talaga dito. Kaya, 大切大切と言ってる方々、 eh, sa totoo na lang, pastor, itatabi namin to sa sobrang halaga. 大切と言って読んでない方どうでしょうかと。 Amen, church? Amen. Pag hindi niyo po ito bigyan ng pagpapahalaga, pagdating po ng mga anti-Christ, hindi malayo isa ka sa madaya niya. 皆さんが、私がこの聖書朗読、通読を進めている理由というのは、本当にもう終わりの時期が近いんですね。終わりの日が近くて、もし誰かこの聖書の箇所を読んで、あなたを惑わそうとする時が来ます。あなたは負けてしまいますよ。 Ang bulaang guro ay magagamit din ng Biblia para dayain tayo. 終わりの日には、偽物の人がこの聖書箇所を用いて、あなたを惑わそうとする時が来るんですね。 Kaya mismo si Jesus Christ ay nagbigay ng babala, maging po yung pinili ay pwedeng madaya. そしてイエス・キリストはリーダー格の人たちでさえも惑わされる可能性があることを言っていますね。 Kaya pag hindi mo ito binibigyan ng pagpapahalaga, isang araw pwede kang maligaw. だからさっきも申し上げましたけれども、人に頼るんではなくて、メッセージを聞くだけではなくて、ご自身で本当にこれを噛み締めて読んでいないと、いつか上手だからといって、あの人は有名だからといって騙される可能性が皆さんあるんですね。 Mayroon pong pinanood na isang kanta, 私はある歌を、 Tagalog version siya, タガログバージョンなんですけど、 na sabi doon, Sa'yo, o aming あなたが Panginoon, 私の神様なんですと、 iaalay, あげますと、 buhay naming taglay. 私の人生をあなたに捧げますという歌がありますが、 Yun yung original. オリジナルのソングがそうなんですけれども、 Kinuha ito ng isang grupo, ある別のグループがこの歌を使って、 at yung word na Panginoon, 神様っていう箇所を、 pinalitan nila ng salitang Ama. お父さん、父神様、So, 父よって、 walang pinagkaiba sa Ama at saka sa Panginoon kasi biblically, maraming minimension sa Bible din at kanta ng ng aming Ama. さっきの歌は、神様よ、私の人生をあなたに捧げますと。でもある違うところでは、違う人が、神様ではなくて、父よって、確かに父は神様なんですけれども、 Pero tiningnan ko po yung background kung sino po nag-reverse ng kantang ito. そしてなんでわざわざ神様よってところを、父よって変えたのか、私はその変えた人の経歴を見ました。
At ang kumanta pong ito ay isang grupo na isang nagsasabing Christian na ang kanilang pastor ay ang tawag sa kanila, Ama. そしてよくよく調べていきますと、なんとこのある聖書キリスト教だと言っている宗派の人が自分たちの牧師のことを父と呼ぶ宗派があるんですね。なんとその宗派の牧師というかリーダーの陰に父と書いていたんですね。 Hindi na po tawag nila sa pastor. 牧師のことを牧師先生とかではなくて、 Ang tawag na nila, tatay o ama. 違う宗派では牧師先生のことをお父さんと呼ぶところがあるんですね。 Kaya ang kanta po ng grupong ito, だからこの歌っていうのは Sa'yo, o aming ama, 私の父よと iaalay, この人生を buhay naming taglay. 捧げますと歌っていますけれども、 But in original, でも本当の箇所では sa'yo, Panginoon. あなた神様よと主よと Pero yung binago ng grupo, 書いたんですね。 in-address nila ang kanta na yung buhay nila, iaalay nila sa ama nila o sa pastor nila. ここではここの宗派はなんと牧師先生に全てを捧げますと従いますというふうに変わってきてしまっているんですね。 Kung tayo, Christian, na hindi tayo sensitibo sa nangyayari sa kapaligiran, sabi ni Jesus Christ, maging yung pinili ay pwede madaya. だからこの時代だからこそ皆さんに強く進めていますね。 And Jesus said, be wise as a serpent. でご自身で聖書を読んで本当にこの知的な賢さではなくてこの霊的な賢さですね。本当にこの霊的な賢さを持って本当にこの蛇のような賢さを持ってないと皆さんもリーダーだからといって騙されることはあるんですね。 Kaya yung Bible ay mahalaga. だから聖書は読んでくださいと言ってるんですね。 Kaya wag yung itabi ito sa tabi-tabi na lang. とても大事なこと人生そのものにあなたをは必要なことあなたをが必要なことは全てこの聖書に書かれているんで Ang mga false teachers na darating これからの偽物の預言者が来ますと ay hindi isang pipitsungguhin mga messenger o mga tagapagsalita, kundi mga gifted na mga tagapagsalita. で皆さん気をつけてください。終わりの時代がもうすぐ来ますのであたかも本当に神様を愛しているようなあたかもこの聖書を愛しているようなあたかも神様の子供であるような人があなたを惑わしに来るんですね。 Ang nagpapahalaga nito ay tiyak na magtatagumpay. でもどういう人が来ようと本当にこの聖書を自分で読んでしっかりこの教えを喜びとする者にとっては騙されることはありません。 Kahit gaano pa kagaling yung preacher natin, gaano pa kagaling yung pastor natin, gaano pa kagaling yung pastor na pinapakinggan natin sa YouTube, without the Word of God, maliligaw tayo. だから私の聞いている聖書その YouTube で聞いている牧師先生とても上手だから聞けばいいやとかあの人は本当に素晴らしいからあの人とずっと毎日聞けばいいんだではなくてですねご自身で聖書を開いて神様との時間を大切する交わるこれがとても大事なんですね。 Ang Bible binigyan ng Diyos upang pabulaan ang maling katuruan. だからこれは悪い教えにも皆さんが対応できるように皆さんにもこの知識が聖霊が働くように神様が皆さんに一人一人聖書箇所を読んでほしいですね。 Paano natin malaman ang maling katuruan kung hindi natin binabasa ang Biblia? 自分で耳だけで聞いて自分で聖書を開かないで知ろうとしなければどうやって正しいか悪いか分かるんですか？ Ang Biblia from Old and the New Testament ay walang pinagkaiba at hindi pwede maglaban yung Biblia. 聖書は一つでも食い違うところがないんです。旧約聖書から新約聖書まで全部つながるんですね。 Ang Biblia from the Old and the New Testament ay nagsuportahan upang parangalan si Jesus. 旧約聖書も新約聖書も全て一貫していて神様にイエス様が全てであって神様に結局は誉れること神様が本当に素晴らしいであることが分かるためにみんなも分かる時が来るんですね。それを一貫してるんですね。 Amen, church. いいですか？ Amen. 雨ですか？ So ngayon, dami na. Kaya hindi ko kayo binabawalan manood sa YouTube. Pero mag-iingat po tayo. Dahil hindi lahat ho na nasa YouTube na nagsangaral, ka-espiritu mo. だから皆さんね、もう今ね、YouTube とかたくさんいろんな皆さんのイ
Amen, church? 雨ですか？だから気をつけてください。悪いことで悪いではないんですけれども、不信することができないですね。 Pero pag ang Biblia pinahalagahan mo, hindi ka iligaw nito. でもご自身で神様と交わると絶対騙されることはありませんから。 Amen. これは騙されません、絶対騙されませんから、ご自身で聖書を開いて確かめてくださいと。 Pwede ako magturo sa inyo na mali. 私が今この場で皆さんに悪いこと間違った教えを教える時あるかもしれません。 Pero ang Bible hindi magturo sa akin na mali. でも皆さんがご自身で開いた聖書箇所であなたが騙されるようなことは絶対ありませんから。 Kaya pahalagan nyo yung Bible. だからご自身でこの聖書箇所を開いて、やっぱり開いてください、読んでくださいと。 Para kahit anong sabihin ko, 私がどんなことを言ってうどんにすることはないようにしてくださいと。 at wala sa Biblia, むしろ私がここで違ったことを言って、皆さんが聖書でないと気づいたときには、 huwag yung tanggapin yung sinasabi ko. お願いですから従わないでください。 Pahalagan nyo yung Bible sa buhay nyo. 正しいのは私が引用しているのはここだけで、これが正しいんですから、これが本当の源ですからと。 Amen, church? いいですか？ Amen. 雨ですか？ Kaya hindi ko po tinitira yung buhay ko. Gusto ko po ituro sa inyo kung gaano kahalaga ito. 私は自分でさえも違うことを言ってるんですね。自分のことを他の聖書の他の人たちを侮るようなことを言ってますから、皆さんにどれだけ自分で読むこと、自分で確かめること、自分で神様の霊を交われること、これが大事であることをあなたに伝えたいんですね、今日は。 Si Satanas ay kanang kamay ng God, pero naligaw ng landas. サタンというのもともとはイエス様の使いでした。 Si Judas ay kabilang sa 12 disciple ni Jesus, pero naglahis ng landas. ユダももともとは神様を愛していたはずの人ですけれども、愛していた人でさえもいつかはこの世のものを愛して神様を裏切る時が来ましたね。 And according to Peter, in the 2 Peter chapter 3, ペトロは言っていますか？ ang bulaang guro o bulaang propeta ay nagsimula sa Israel, 偽物の預言者はイスラエルから来て、 but でも ang bulaang tagapagturo ngayon ay lalabas mula sa iglesia ng Diyos. そして実は聖書にも書いてあるんですけれども、これから終わりの時代が来るので、本当にこのサタンの使いではなくて、あたかも神様を愛しているような、あたかもみんなから尊敬されているような人が神様を離れ、皆さんを惑わす時が来る、その時が来る時代なんです、今は実は。 Ang false teacher darating at lalabas sa church. 同じようにユダも神様を愛していた人が神様を敵対しました。 At pinatayo nga ni Apostol Pablo in the book of Galatians na mga dati ninyo silang kasama. そしてパウロも言っていますね。本当にこの素晴らしいというか、その成功するような偉大というか悪さについてすごく優秀な人たちはもともと神様のもとにいた人たちですよね。このこれからの時代も神様のことをよくしている、神様をよくしているような人たちが神様が離れてあなたを騙す時が来る、そういう時が来るということをここで聖書は皆さん警戒してくださいと。 Kaya nilinaw ni Paul in the 1 Corinthians, ang gawa, sabi niya, hindi maipagkanulo ang gawa ng masamang katuruan o espiritu. そしてこの悪い霊っていうのはやがて、皆さん、来ますと。 Sabi ni Paul, una, pagkampi-kampi. そして悪い霊、この教会でさえも、教会で私たちは神様の子供だって言ってる教会でさえも分裂が来ます。もう分裂が来たらこれも実はサタンの働きなんですね。 Pagbahagi. 分裂して分かれること、これは神様の働きではありません。 Pag-aaklas. 悪いことを見つけること、これもサタンの働きなんですね。 Ay hindi mula sa Diyos. ゲームマンになりがちですよね。これは神様が皆さんに感じさせるものではありません。これはサタンが皆さんにその気持ちを与えるんですね。 Amen, church? ですか？ Kaya pahalagan nyo ito. だからもう一度皆さん聖書を読んで大切にしてください。 Kaya pastor, mula ngayon magbasa na ako uli. だから皆さん分かった牧師先生、じゃあ今日から私はまた聖書を勉強しますよ。 After 3 days, pastor, nakalimutan ko muli. でも3日後やっぱり忘れた。 Amen. アメン。
So, lagi yung tandaan, Christian, ang Kristyanong buhay ay hindi tayo dapat ningas kugon. 皆さん気をつけてください。私たちはクリスチャンって言っている私たちは、いつでも準備をしないといけない、万全の態度を見ることが大切なんですね。 Ang kugon madaling sunugin pero mabilis mawala. この一つの藁みたいに、すぐに燃えるけれども、すぐに尽きる。そんなものじゃ、クリスチャン、本当の強いクリスチャンとは言えません。 Dapat ang Kristiyano di baling rabbit tayo o di baling pagong tayo, pero tuloy-tuloy sa paglilingkod at pagsiserve sa God. Kaysa parang rabbit ka, ang bilis mo at ang init mo, pero ang bilis mo rin tumigil dito. だから皆さんクリスチャンはうさぎと神の話がありますけれども、彼女いいです。ゆっくりでいいです。ただ離れない。この道を歩く。絶対歩くんですね。またうさぎみたいにね、やったやめたって言って、居眠りするような、居眠りする暇もないぐらいな今時代ですから、それをもうしないでください。あえて皆さん神になりましょうと。 Amen, church? いいですか？ Amen. So, balikan natin yung Bible. Sabi niya, Hebrews chapter 9, verse 15, ヘブル書の9の15節。 sabay-sabay natin basahin. 読みましょう。ヘブル書の9の15節読みましょう。 Start. こういうわけで、キリストは新しい契約の仲介者です。それは、初めの契約の時の批判をあがなうための死が実現したので、召された者たちが永遠の死がに約束を受けることができるためなのです。 Si Kristo ang tagapamagitan ng bagong tipan. キリストは新しい契約の仲介者。 Amen. アーメンですか？ At pinatawad ng God, maging ang nasa ilalim ng lumang tipan. すべての人、旧約聖書99の古い契約の中に支配されていた、支配下にいたすべての人を、ここで神様が新しい契約をイエス・キリストを通して持ってきてくださったんです。 Ang nasa ilalim ng lumang tipan ay nag-aantay ng kapatawaran, nagkaroon ng katuparan sa bagong tipan. Every day, ang mga saserdote ay naghahandog sa Diyos para sa kanilang temporaring kapatawaran. 昔の時代は、この長老というかその祭司が皆さんの罪を自分で捧げ物をして払うしかなかった。でも皆さんなんで毎回この自分の罪を払わなきゃいけない。これがその契約だったから仕方がありません。昔はそうでしたね。 Pero si Kristo namatay minsan lang. でも昔のことではなくて、イエス・キリストが来てからは一回のイエス様の死でそれが必要なくなったんです。 At ang kamatayan ni Jesus Christ ay kapatawaran ng lahat ng tao mula sa lumang tipan hanggang sa bagong tipan. そしてこのイエス様の死というのは、旧約聖書の支配下にあった昔の死んだ人たちも含めて、そしてこれからの人類、全人類の罪をもあがなうことができる、消すことができる偉大な力があるイエス様の死なんですね。 Sa Exodo ba, mayroon niyang paghahandog na inutos si Yahweh? そして死とエジプトで、ここでは生贄というか捧げることの必要さ、罪を犯した捧げ物をすることが書かれてありましたか？ Mayroon di ba? Wala pa na. 死とエジプトってありましたか？ Kasi binigay pala ng God yung kautosan. なかったですよね、まだ。 Kaya kung nagbasa tayo ng Bible, naintindihan nyo na sundan nyo ako. 死とエジプトって時代では、まだ罪が死に値するから捧げ物をしないといけない。だから捧げ物をしなさいということはなかったですよね、まだ、その時は。 Pagdating sa aklat ng Levitico, レビキで初めて、 doon palang gumawa ng paraan tungkol sa paghahandog. レビキで初めて捧げ物をするような教えがここであります。 In chapter 1, そして、一章では、 ay handog ng kasalanan. 悪い罪の Sa handog ng kasalanan ay kailangan may isang kautusan na ang dapat ihandog para sa kasalanan ay tupa o kambing na lalaki. そしてオスのヤギか羊が召される、オスのヤギか羊が捧げ物として与えられる必要があったんですね。 In the book of chapter 3 of Leviticus, レビキの3章では、 ay handog naman sa kapayapaan. 今度は平和のため、最初は罪、最初は平和の
At sa paghandog sa pagkapayapaan sa Diyos, この平和のための先物としては、 either na lalaki o babae, メスでもオスでもいいんですね。 walang problema. どうしてもいいんじゃないですか。 Pero sa kasalanan, でも罪の贖い物としては、 ay specific na dapat lalaki. 絶対にオス。罪の捧げ物はオスではないといけなかったですね。 Kaya yung paraan ng paghahandog sa lumang tipan だから旧約聖書の捧げ物というのは、 ay reflection sa bagong tipan 同じなんですね、実は。一貫してるんですよ、新約聖書でも。 na ang Kristo ipako sa krus. だからここでも、まあ、で、男、ね、イエス・キリストが十字架で許される。 In chapter 1 ng Leviticus, lalaki ang dapat handog sa kasalanan. 全く同じに一貫してます。レビキの一章でも、オスの捧げ物が必要だった。 Si Kristo ay binigay sa bagong tipan upang handog ng kabayaran ng lahat ng kasalanan. 罪の捧げ物は絶対にオスの動物。私たちの全人類の罪をあがらうものも男だったんですね。それがイエス・キリストでした。 Gusto ko lang ilinaw. ただ明確にしたいのが、 Si Jesus po namatay sa krus イエス・キリストは十字架で死にました。 para bayaran ang kasalanan ng sangkatauhan. 全人類の罪をあがらうことができる死なんです、本当ならば。 Pero hindi lahat ay tumanggap ng kapatawaran. 全人類の昔から今の現在に至り将来の全人類の罪を洗うことができることほどの大きな贖いができる地の価値があるんですけれども、でも全人類がそれを受け入れなければそれはできません。 Ang tumanggap lang po ng kapatawaran mula sa Diyos, yung tao tumanggap kay Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanyang buhay. それほどの偉大な価値があるイエス様の死なんですけれども、あなた皆さんが私は罪人ですと、神様あなたを受け入れますと、あなたの罪を私の罪を許してくださいと言わなければ、あなたのはその一員とはなりません。 Para maintindihan niyo po ako, もう少し簡単にいきますけれども、 ipalagay ko po ang aking sarili na ako si Prime Minister Abiy 私が安倍首相としましょう。 at lahat kayo ay bilanggo 安倍首相皆さんは就任ですと。 sa iba't ibang klase ng kasalanan. 皆さんいろんな罪名で皆さん例えば就任としましょう。 Okay, bilang Prime Minister ng Japan, そして首相として may karapatan akong pipili kung sino ang gusto ko bigyan ng parol. 皆さんで就任ですけれども、皆さんそれぞれのいろんな罪を犯して、ね、罪を犯して、犯罪を犯して、でも私が首相として、ね、釈放できる人選べますよね。全員釈放しませんけれども、 Amen. それと同じですね。 Halimbawa, tinanong ko yung iba, bakit sila nakulong? なぜあなたは牢屋にいます？なぜあなたは Maring iba-ibang dahilan. 皆さんきっといろんな罪を、いろんな犯罪を犯したと言っているでしょう。 Pero kung si Obed それオベトさんが ay umamin sa totoong kasalanan ginawa niya, オベトさんがでも本当に心から私この罪を犯したんですねと。 pwede magbago yung damdamin ni Abiy, o Prime Minister Abiy, でも本当に正直に自分の罪を、 at bilang Prime Minister ng Japan, でも安倍さんはそんな正直に話すオベトさんの心を見て、彼は許そうとするかもしれませんね。 ay gagawa siya ng isang letter para ipaabot sa kataas-taasang hukom ng bansang ito na si Obed ay bibigyan ko ng parol. 皆さん同じ罪を犯したけれども、心から悔い改めたいと、心から本当に悪かったと、もしオベットさんが言い表して、私が安倍首相であれば、もしかしたらこんなに罪を悔い改めて、本当にこれから公正処理したオベットさんにチャンスを与える、釈放することがあるかもしれません。 Dahil tinanggap ni Obed yung parol na binigay sa kanya at sinaingan ni Abiy yung parol na binigay sa kanya, anong pwede makangyari sa kanya? Manatili ba siyang nakakulong o makalaya siya sa kulungan? ここで安倍首相が本当にこのまたそれでちゃんといろんな手続きをして、オベットさんが罪を本当に悔い改めたので今度着用できるようにしたらどうなりますか？ So makalaya si Obed. 釈放できますよね。釈放されたからできますと。 Si Jesus ang namatay sa krus. 本来ならば
upang bayaran ang kasalanan ng sangkatauhan mula sa bagong tipan hanggang sa lumang tipan. 皆さんが日々起こしている罪も、本来ならば自業自得で皆さんが地獄に行く道も、イエス様がそれならないように払ってくださったんです、全てをもう。 At ang kapatawaran ni Jesus ay laging nakalaan sa mga tao na handang magbalik loob sa Kanya at kumilala sa Kanya bilang Kanyang Panginoon tagapagligtas sa Kanyang buhay. でここが本当の良いニュースであって、イエス様は条件がないんです。いつでも、今皆さんはこの時間、この瞬間、許してくださいと言うならば、いつでもその許しが得られるんですね。 Kaya lahat tayo nag-response, pagtanggap kay Jesus, sumunod sa nais ng God, tayo po yung tumanggap ng kapatawaran mula sa Diyos. だから皆さんが日々罪を犯してきたとしても、皆さんが心で本当に神様ごめんなさいと、すいません、ごめんなさいと、あなたを受け入れますと、あなたが払ってくださったんですよね、信じますと言うならば、皆さんはもはやきれいな状態なんですね、また。 Kaya lahat po na tumanggap kay Jesus, pinatawad na ni Jesus. だから皆さん、ね、昔の罪でくよくよしないでください。昔の悪いことで皆さん、悲しまないでください。すべて皆さんがイエス・キリストを受け入れたならば、もうすべてがもうきれいなんですね。とても皆さんきれいな状態なんで、今皆さんいるんですよ。 And according to Paul, ang hindi kumikilala kay Jesus ay nasa ilalim ng sumpa ng Diyos. でも逆に、イエス様がすべてを払ってくださったのに、まだイエス様信じないと、まだイエス様知らないと思っている人は実はまだ汚いままで、まだまだ汚い、本当にそのぬるぬるした泥沼のようにいる中で皆さんまだ自信を置いていると一緒なんですね。 Kaya lahat po na tumanggap kay Jesus ay wala na sa ilalim ng sumpa, kundi na tayo na sa ilalim ng biyaya ng Diyos. だから皆さん、イエス様を私は信じますと、本当に神様が払ってくださったんだというのは、皆さんは今はとてもきれいなんですよね。 Amen, church. いいですか？とてもきれいな状態なんですよ、皆さん。 Mayroong God na namatay at pinatay para sa iyo at para sa akin. だから皆さん、もう悲しまないでください。皆さんのために、皆さんの罪のために、もう死んでくださったイエス様がいるんですよ。イエス様が終わらせたんですよ、あなたの罪をすべて。 Amen. いいですか？ So, titilis tayo. だから完了したと、イエス様が死ぬ前にもう完了だ、完了したよと言ってくださったんですね。 Lahat na tumanggap kay Jesus, イエス bayad キリスト na. を信じます、イエス・キリストありがとうございますと言った人は、あなたの罪は自分で支払う必要はもうないんです。自業自得もないんです。 Bayad na tayo sa kasalanan. 神様が払ってくださったんです、罪を。 Bayad na tayo sa kapahamakan sa impyerno. これから皆さん、悪いことをあの時したから、本当は地獄行きだ、牢獄行きだと、東獄行きだとかいう人も皆さん、 Bayad na tayo mula sa kahirapan. これからも貧乏人として生きる必要もないんですね。 Kasi mahal tayo ng Diyos. 神様は実に私たちを本当に愛してくださってるんですね。 Amen. アーメンですか？アーメン。 So, puri ang Panginoon. Antok po tayo? 眠たいですか？ So, ano lang, kumbaga, sabi nga ni Jesus, isang oras na hindi kayo makapagtiis. イエス様ね、何時間も皆さんのために自分の一生を注いでくださったのに、皆さん1時間くらい我慢できないんですかと。 Pero pagwintuhan, でも、噂話は大好きね。 5 oras na, 6時間で噂話はできるよと。 hindi pa rin makatiis. Kaya yun ang power of tongue. Amen? Amen. Bakit ganun, no? Pag pinag-usapan yung God, ang bilis natin pinapantok ng kaaway. ダメですかね、何人間っておかしいですよね。いろんな噂話や、あの人が悪かったよ、あの人他の人生でも、他の人のこと言って話すには、5時間でも聞けるのに、大事な神様の話を聞くときは、サタンが働いて、眠たいと。 Alam niyo ba, si Satanas, friendly din siya. サタンも実はね、いろんな方法で皆さんを惑わそうとするんですよ。 Kasi pag nakita niya tayo na parang suray-suray na, もし皆さんが眠たそうにしている皆さんを見たサタンは、 tatabi din siya sa upo mo, sa tabi 実 mo. はやった、あなた眠たいよね。
Tapos akbayan ka niya. あなたほらいいよねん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 と Sabi niya sa'yo, tulog na. ねんねんをとろりをとた Bebe, だ歌い出して babae. どう寝なさいと Amen, church? Kaya pag sa sobrang kanta ka na, ginaganon-ganon ka na, gumaganon ka na. O, tingnan mo yung katabi mo. あ皆さん隣の人私を見てください Pag puro puti na yung mata, lagyan mo ng ink 目は開いてますか para magkaroon ng itim. はい確認してください Pero bibigyan ko kayo ng magandang tip para sa inyo this coming Sunday. Para hindi po kayo mahalata. Magdala kayo ng pentel pen. Tapos dito, lagyan nyo ng mata, lagyan ng ilong, na nakadilat pa rin kahit tapos makasombrero ka lang o magmas. Para dito, nakakita pa rin, nakatitig pa rin kay Pastor Kinjo. 今度からは、今日眠るなと思った人はここで、目を描いて、帽子をかぶったらパッと見たら分かりませんからこれもいい方法ですけどもね Amen. Amen? So, may mabibili ba dito? Meron? Meron ka, bro? So, mayroon daw pa sa punato. Ginagamit nyo madalas. ありましたとマスクねいつでも目が開いてるようなマスク売ってますこのねこのマスクね目が開いた状態のマスク売ってますから So, pwede natin yung magbili ka ng marami. たくさん買い込みましょうかね Tapos, pag may nakita ka na parang puti na mata, bigyan mo siya. ここで目が見えないよって一緒にはいどうぞと Para alam namin, gising ka pa rin. そしたらパッと見ればまだ目が開いてる Hindi. ね Si Brother Maki, tuwang-tuwa din naman eh. Okay. So, sabi niya, tingnan niyo yung Hebrews chapter 10 verse 1. 皆さん、ヘブル書の10章の一節何書いてありますかヘブル書の10章の一節 Basahin natin ang simula ay sabay. 立法には後に来る素晴らしいものの影はあってもそれにする必要はないのですから立法は年ごとに絶えず捧げることが実験によって神に近づいている人々を完全にすることができないのです Sabi niya, ang kautusan ay malabo lamang na mga mabuting bagay sa hinaharap. Pero hindi nito inaring ganap ang sinuman na lumalapit sa Diyos sa paghahandog taon-taon. ここに書いてある通りね、皆さん、立法とか言いますかね、立法は大事です。イエス様が読みするために来たんですけど、ただ、ここに書いてある通り、立法的、立法主義、立法が皆さんを救うでもない、これを実する必要はなくて、結局は完全に皆さんを救うことができないんです。そういう力は立法にはありません。Sabi ni Paul, malabo lang. 実物はないのですからと。 At ang sabi niya dyan sa bandang baba, hindi dito napapabanal ang mga lumalapit. So kahit anong lapit mo, hindi ka rin napapabanal. Taon-taon mo ginagawa ito. 確かにこの立法は後に来る神様の影が、ね、それを示すものであるんですけれども実物はないだから年ごとに絶えず捧げる同じ生贄を神に毎年あなたがしてもあなたを完全にすることはできないです立法を自分が全くしたとしてもあなたを完全にすることはできません Ang paghahandog ng lumang tipan ay pansamantalang kapatawaran. だからこの言葉を引用するとこの立法を全うするこの立法で捧げ物をすることというのは一時的にあなたを罪から解放します一時的なんですよね Kasi ang ginagawang paghahandog in lumang tipan ay reflection sa bagay na darating sa bagong tipan. だからここにも書いてある通り立法には後に来る素晴らしいものの影ですね Kaya hindi nagiging inaring ganap ang lahat ng lumalapit. だからもはや影であってその影を皆さんが立法が全てだって言ったら実は影だけなんですよね Kasi hindi sapat yung anumang handog ng hayop na para bigay ng kapayapaan o kasalanan. Hindi sapat. Ang magiging aring ganap ang tao at magbigay ng kasapatan ng pambayad ng kasalanan ay hindi dugo ng hayop, hindi dugo ng anumang bagay, kundi dugo ni Kristo. 一時的にこの皆さんが捧げたやりや肉汁というのは確かにその血は
本当にその罪を許しをもらうための罪の許しを請うためのものではあるんですけれども、これは一時的なものであって、これは影を表していて、これはイエス・キリストがこの地で全ての罪を洗うというものの影にしかないんですね。Ang mga saserdote araw-araw nakatayo sa templo. だから皆さん思い浮かべてください。祭司が毎日立ちっぱなしでずっと人が来ますよ。Pero according in the book of Hebrews, wala pa rin nagiging matuwid. でも義人はいないんです。一人もいないんです。 Kasi yung paghahandog ng dugo ng hayop ay hindi sapat para sa kapatawaran ng kasalanan. なぜならば確かに捧げ物が必要、罪を許してもらうために捧げ物が必要というのは確かに書いてありますけれども、でも一時的な許しだけであって、あなたを完全にするもの、する力がない。 Amen, church? わかりますか？ Hebrews 9, verse 12. ヘブル書の9の12。 Hebrews 9, verse 12. いいですか？ Start. ヘブル書の9の12。また、ヤギと子牛との罪によってではなく、ご自分の罪によって、ただ一度、誠の聖書に入り、永遠のあがないような人であったのです。 Amen, church? Ang saserdote every year, every day, pumupunta para maghandog sa kanyang kasalanan. But si Jesus, minsan lang. とても最終的ですよね。ここでは旧約聖書では毎年子羊やこのヤギの血によってね、この罪のあがないをするわけなんですけれども、ここでは神様がご自身の血によってただ一度だけのあがないによって聖書に入って永遠のあがないを成し遂げられたんです。 Ang salita pang minsan lang, ただ一度というのは hindi na mauulit pa. もう一回きりです。もうまた神様が死ぬことはもうないことです。ただ一回だけで。 At hindi na mauulit kailanman. もう一回神様が死ぬことがもう絶対に将来はありません。 Sapagkat ang pagbaba ni Kristo 神様が地上に、イエス・キリストが地上に来られたのは、 ay huli na o tapos na. もうこれは完了の意味ですね。完了した。 Muling babalik si Jesus. 確かにイエス様はもう一度再臨しますけれども、 Hindi na bilang Savior mo, あなたの救い主としてあなたを清めるために神様がここに来るんではないんです。その時は babalik siya bilang hukom ng mundong ito. 判決の時が来るんで、そのためにまたイエス様は再臨します。 Kaya yung kasalanan natin ngayon, binayaran na ni Kristo sa cross, past, present, and future, bayad na. すべてもう一度言いますけれども、昔の皆さんの罪も、今の罪も、将来の罪も、すべて神様にただ一度のあがない、イエス・キリストのあがないによって、すべてが払われたと。 Kasi wala na pong handog para pambayad ng kasalanan. Ginawa na ni Kristo ang lahat at ang sigaw na titilistay, tapos na, bayad na, binayaran niya na lahat. 皆さんの行った罪もいろんなことも誰の血によっても皆さんもきれいにすることができない。ただイエス様がこの犠牲してくださったこの愛によってあがないによって一度だけ行われて、それを完了してくださったのもイエス様なんですね。 Amen, church? いいですか？ So sabi niya, minsan lang siya pumasok sa dakong kabanabalaan si Kristo at ito'y sapat na. Hindi dugo ng kambing, isirong baka o kanyang dalang handog, kundi sariling dugo sa ikapagpatawad ng mga. ご自分の血によってなんですね。ご自分の血によって永遠のあがないを成し遂げられたのです。ね。 Amen. Mga. Ibig sabihin, maraming kasalanan natin. Pero sapat na yung dugo ni Kristo upang bayaran ang mga kasalanan natin. だから皆さんは、私たちは罪ばっかりです。本当に罪で出来上がったような人間ですよね、皆さんが。でもイエス様の血によって皆さんの罪を洗ってくださったん
yung salitang titilistay, だからテレスタイというのは、 tapos na bayaran ni Jesus. 終わったよって、完了したよっていう合図なんですね。 At hindi ka na magbabayad pa. あなたがわざわざ自分で苦労して努力して自分の罪を洗うなんてもうしないでくださいよと。 Kasi bayad ka na. 払ったから、あなたの罪はもう払ったからと。 Purihin ang Panginoon. Palakpakan natin ang Diyos. イエス様素晴らしいですね。 Yung kasalanan ko noon, at kasalanan ko ngayon, at may kasalanan ako sa darating, na hindi ko sinasadya, forgiven ako. なんてありがたいでしょうか。なんてありがたいことでしょうかと。私の昔の罪も、今の罪も、これから行う罪も、すべてイエス様が払ってくださった。私のために、イエス様に払ってくださったんですね。これは真実です。 Ang church? いいですか？ So, Pastor, malaya na kami magkasala? だからといって、何でもしてもいいですよねと。 Ang totoong nakaunawa ng grasya ng God o ng biyaya ng Diyos ay dapat tumigil sa kasalanan. 本当に自分が罪人っていう悔い改めをして、私前で悪かったなと、私前こんなことしたなと、今でもしますけれども、でもやっぱりこの本当に悔い改める、あれは良くなかったな、本当に悪かったな、これならば私が悪いところに決めつけたなと、でもイエス様が私のためにやってくださいなと、ありがたい気持ちがあるであれば、二度と罪を犯しませんよね。 Ang biyaya ng Diyos ay hindi daan o hindi susi para magiging tamad tayo na anak ng Diyos. だからイエス様の血を無駄にしないでください。 So, stop audio Bible. イエス様の罪をいつも耳でオーディオバイブルだけに頼ってはいけませんと。 Hindi tayo binigyan ng God ng biyaya para maging aasa at makinig na lang. Ultimo pagbasa ng Bible, aasa ka lang sa pakinig ng audio ito. 聖書の箇所も皆さんで読めないからといって、もう耳で聞くだけのバイブルもありますけれども、頼らないでくださいと。 Ang application ay mabuti. アプリはいいですよ、いいアプリですけれども、 Pero kung mali yung pag-apply mo ng application ito, tuturuan ka lang maging tamad dito. でも、この世のものいろんなアプリがありますけれども、皆さんが神様に与える時間さえも、再生もっと便利に、もっと便利にとして、皆さんが神様から引き離すことさえできるんですね、このアプリは。 Amen, church? いいですか？ Bayadan ng God. で神様はもう、ただ、払ってくださいました。完了しました。 Kaya wala, hindi dapat naging tamad ang Krisyano dahil nasa biyaya ka ng Diyos. だから皆さんが払ってくださったと言って、怠け者でなされてくださいと。逆にもっともっと感謝をして励みましょうと。 Ang biyaya ng Diyos ay hindi susi para magpatampisaw sa gawang mali. イエス様が許してくれたんだろうなと。許してくれたから、またもっと悪いことしたろうと、悪いことしてもいいよね、これくらいはと。自分に自分で甘くならないでくださいと。逆です、本当は。 Amen? いいですか？ Kaya sabi ko nga sa inyo, paboritong verse ng mga Christian, 1 John 1:9. クリスチャンの一番好きな聖書箇所、有名な人気のある聖書箇所は、ヨハネの1の9章みたいですよ。 Pero bago mo magiging favorite verse yan, intindihin mo ang mula verse 1 hanggang verse 8. でヨハネの1の9章がとても人気があるようですけれども、でも1の9章だけ読んでるのではなくて、1から8章なんて書いてあるかを理解した上で皆さん9章を愛してください。 Ang verse 1 to 8, ang kausap ni Paul, wala pang kaugnayan kay Jesus. Kaya pagdating sa verse 9, sabi ni Jesus o ni Paul o ni John, kung ipahayag mo kay God, ipahayag mo ang iyong kasalanan, tapat siya at banal na ikaw ay patawarin. Kaya ang verse na ito ay doon sa mga unbeliever, tinutukoy ni John at hindi niya ito tinuturo sa mga believer. ここではイエス様を本当に受け入れた人であれば、皆さんが本当にこのイエス様の意識をしたくなる、イエス様のように理解して言いたくなるはずなんですよね。 Amen. Kaya bagay sabi niya sa verse 5, no? Ito ang aming narinig sa kanyang anak. At ipinayag namin sa inyo ang Diyos ay ilaw. So, itinuturo, kinikwento ni John yung nangyayari doon sa mga unbeliever. Kaya ang 1 John 1:9 ay hindi susi ng mga anak ng Diyos upang gagawa ng mali. Kasi may Bible na nagsasabi na ang God ay magpapatawad sa ating mali. Ang totoong anak ng Diyos titigil sa mali sapagkat ang
anak ng Diyos ay hindi magpapatuloy sa mali. だからここで、これは書いてあるんですけども、もう神様が私たちの光であって、私たちがこの自分の罪があるということを照らしてくれる、自分が罪人であるということさえも、イエス様を信じて初めて分かるんですね。初めて、イエス様を分かって、私って悪いことしていたんだなって初めて分かるんですね。で、皆さんがそれを理解した後であれば、ここで皆さんがまた同じようにイエス様は私の罪のために死んでくださって苦しめられてで分かったのであれば、もう二度とこの罪はしないはずなんですよね、本来ならば。 Kung binasa niyo yung 1 John 1:9, sa verse 2 pa lang, ganda na paliwanag ni John dyan eh. Nagkukwento siya sa mga unbeliever, kaya pagdating sa verse 9, challenge niya, nasabi niya, anumang kasalanan niyo, ang God ay tapat para patawarin kayo. Kaya, wrong application na ang verse na ito ay gagamitin ng Kristyano para patuloy sa mali kasi mayroong pangako ang God, patawarin ka. Ang totoong anak ng Diyos, titigil sa mali sapagkat hindi 神様が私の罪を本当に許しました。OK ですね。すでに払ってくださった。すでに許してくれました。だけれども、それが理由で、すでに甘えて、自分がさっきみたいに何でも神様はいいよね、これくらいして読まなくてもいいよね。そうやって自分を怠け者にさせるような、自分で自分をできなくなるような、そういうことは神様は望んでいませんから。Amen, church! Bakit yun malungkot? Pastor, susi pa naman namin yun. Kaya sino po dito laging sabit yung susing yan? 1 John 1:9. Ba't tahimik kayo lahat Pastor, favorite verse ko yan. So, puri ng God. Pero bayad ka na ng Diyos. Huwag ka na magpatuloy sa mali, sabi ng Galatians chapter 5. だからまあ皆さんね、くよくよせずに昔の罪は神様が払ってくださったんですけれども、もう罪を犯さないようにしてくださいねと。Sabi ni Paul in Galatians chapter 5, malaya na kayo at manatili kayo malaya at huwag na kayo magpaalipin pang muli. ガラテヤに書いてあるんですけれども、もはやイエス・キリストが贖いてくださったので、私はもう自由なんですよ。もう自由で恐れることもありませんから、もう二度と罪の奴隷にならないでくださいねと。Why? Because according to Apostle Paul, kung saan naroon ang Espiritu ni Kristo, ay naroon ang kalayaan. If you believe na si Kristo na sa'yo, mayroong kalayaan sa'yo, at mamuhay ka sa kalayaan, at hindi ka naalipin ng pito ng laman, hindi ka naalipin ng kasalanan, hindi ka naalipin ng demonyo, hindi ka nakalipin ng mundong ito, malaya ka na. 皆さんがイエス・キリストを信じて受け入れたならば、皆さんはもはや自由。自由っていうのは、自分が悪いことをしたから悪い道に行く。自由っていうのは、そういうふうに自分の行った行いに自業自得というようなこの世の理にかなったような悪いことが起こるんだという、もうそこからの自由なんですよ。すべての罪をあなたがしたとしても、神様が必ず益としてくださるとし、神様がいるから恐れなくてもいいんですよと。そんな自由がこのクリスチャンにはあるはずなんですね。Pinuto na ng God yung tanikala sa buhay natin. Tanikala ng kasalanan, tanikala ng kahirapan, tanikala ng kamatayan, tanikala ng kalungkutan, tanikala ng kapighatian, tanikala ng karamdaman, pinuto ni Jesus. 皆さんがこのイエス様があがらってくださったこの益、この結果っていうのは、私たちを罪から許してくださっただけではなくて、私たちを貧富からも救ってくださった。死からも永遠の命が与えられるので、死からも悲しみからも寂しさからも病気からも、それらからも私たちを自由にしてくださる、本当にイエス様は大きな恵みを私たちに実に与えてくださったんですね。Amen, church? いいですか？ Amen? アーメンですか？ Amen? Bakit para malungkot kayo? なんか寂しそうですね、皆さん。 Ayaw nyo pa rin maging malaya. もう自由なんですから、もっと喜んでもいいはずですよ。 So lahat tayo kandidato ng pagpapala ng Diyos. だからもう皆さんはもう勝利なんですよ、もう。 Because under by the grace of Jesus, 神様が与えてくださったこの恵みによって、私たちは今、この瞬間も、イエス様の勝利の証のはずなんですよね。you are highly favored. あなたがイエス様に委ね
ならば、あなたに不可能なことはありません。 You are totally blessed. あなたは祝福されるべき箇所なんですね。 Amen. 何をしても栄えるんですね。 And you are healthy. あなたは健康のはずなんですね。 And you are wealthy. あなたはそんなに興味 You are strong あなたは強いです。 and prosperous because Jesus 豊かなはずなんです。 is in you. イエス様が Amen. いてくだされば、 So, palakpakan natin ang Diyos. Kung saan yung Espiritu ni Kristo, there is freedom. イエス様の霊が皆さんの中に宿るであれば、自由があります。喜びがあります。 Kaya pag si Jesus sa sa'yo, malaya ka na. だから神様が私の中にいる、私はもう自由なんだと本当に実感できるんですね。 Mayroon akong kantahin isang kanta lang. 今日は今から歌を歌いますけれども、 At ang kantang ito'y malaya. これは自由という歌です。 Amen? いいですか？ Kung gusto niyo akong sabayan, sabayan niyo ako. まあ、一緒に歌ってもどうぞ。 Okay. At hindi ko alam kung matapos ko ito, pero done na eh. さあ、 Kung hindi tayo matapos ito, done na rin. So, ang meaning dyan, dan soy. Okay, ito yung kanta. Come on, church. Malaya. 自由。 Okay? Alam niyo yung song na yun, Malaya? マラヤは自由なんです。マラヤ。 Okay. So, doon sa mga nakakalam, ay kantahin po natin ito. So, let's celebrate of God. So, there is freedom in the name of Jesus. The Spirit of the Lord, there is freedom. Amen. 神様の血が私を自由にしてくださったと。 Sabi na kanta, Malaya, malayang, malayang, malaya. Amen. 自由であると。 Ang Diyos sa buhay ko. So, ang Diyos sa buhay ko ay hindi namin alam. おかしくわかりません。ごめんなさいと。 Amen. So, mayroon po power of kalayaan. もう恐れないでください。恐れてはなりません。 Amen, church? もう自由ですから怖がらないでくださいと。神様が言うならば皆さん自由なんですよと。 Kaya anumang sakit nyo ngayon, 皆さんが今病気かもしれないけれども、 2,000 years ago, 2000年前に常に pinagaling ka na ni Jesus. イエス様があなたを癒すために来てくださったんですね。 And according to the book of Isaiah 53 verse 5, イザヤ書の53の5節には、 by His stripes, 彼の we are healed. 傷によって私たちは癒されましたと。 Amen, church? Pinalaya na tayo ng God sa sakit, もう病気はもはや神様は打ち勝った。 sa kahirapan, 貧富、その貧しいさkalungkutan. 寂しいからも神様はあなたを自由にしたはずなんですよ。もう that is amazing grace of God. ね、それが神様はそれをするために与えるためにわざわざ来てくださった皆さんの自由をかみしめてくださいと。 At mahal na mahal kayo ng で、 Diyos. ご一緒皆さん忘れてはならないのが、どれほどにイエス・キリストが私たちを愛しているか、この真実神様、私たちを本当に愛してくださっているんですね。 Alam niyo po ba, sabi ni Paul in the book of Galatians chapter 4, ガラテヤ書の5章の4節では、 I think verse 6, 5節ですかね、 sabi ni Paul, パウロは言っています。 bilang tayo mga anak ng 神 Diyos, 様の子供として、 ay binigyan tayo ng God, ng Espiritu, at ang Espiritu binigay niya sa atin ay Espiritu ni Kristo. キリストの特権、キリストの霊を神様は与えてくださったと言ってますね。 Iba po yung Holy Spirit. 聖霊とは違うんですね。 Ang Holy Spirit ay nananahan sa iyo. 聖霊は神様を受け入れたならば、ここに住んでいるんですね。 And according to 1 Corinthians chapter 6, verse 19, 第一コリントの5章の6節19節では、 Paul said, 6の19節、6の19。 you are the temple of the Holy Spirit. あなたはこの聖霊の宿であると、家であると。 But according to the book of Galatians chapter 4, verse 6, ガラテヤの4章の6節では、 the Spirit of イエ Jesus ス様ご自身の霊が is in you. あなたにいるんですと。 At mayroon kang right ngayon そして特権があるんですね。 na makatawag sa Kanya, 特権があります。お父さんとして、 Daddy, ダディ。 Ama, 今皆さんが、 Utusan. お父さん、 Ano man yung kasing tawag mo, mayroon kanyang right because Jesus is in you. イエス様を受け入れた瞬間、あなたの中には父が
住んでるんですね。この中に、この魂の中にイエス様が宿ってくださって、いつでもお父さん、パパと皆さんいつでも今呼べる状態であることを皆さん分かってますか？ Kaya lahat ng privilege binigay na ni Jesus sa atin. つまり全ての特権、全ての自由も特権も皆さんには力があるんですよ。 Amen, church? 信じてください。 Sumahal kayo ng Diyos. 皆さんに力がありますと。 So, sunod natin ito. Ito yung ating pag-aaralan sa sunod. まあ、これはもう今次回にしましょう。終われませんから。 Okay? So, hindi reliyon ang kailangan natin. でもう一度言いますけれども、これは宗教の話ではありません。 Kailangan natin yung relasyon kay Jesus. 本当に私たちの罪を洗ってくださったイエス様との関係、イエス神様がいるというこの関係ですね、聖書の宗教の話ではなくて、神様がいるんだということを皆さん今日は理解してくださいと。 Tausan yung God sa mundong ito. この地球にはたくさんの神様、何万人もの神様と言っている神様がいますけれども、 Pero meron ng iisang God na tagapagligtas, si Jesus. でも皆さんを罪からいろんなものの悪いところからも地獄からもあがなってくださる力があるのは唯一イエス・キリストだけなんですね。 Tayo magpipray sa God. それでは皆さんお祈りをして、 Panginoon, salamat sa iyong mga salita. 天の神様、今日も御言葉をありがとうございます。 Turuan niyo po kami 私たちに教えてください。 na makita ito sa aming 本当 buhay. に私たちがこれを分かるようにしてください。 Silyuhan mo ito ng badal mong dugo 今日聞いた御言葉が生きて、 ng mga salitang ito この生きた御言葉が私たちの中に入り、 ay magpapalago ng aming panampalataya sa もっ iyo とあなたを理解して、あなたが神様であることが分かるようにとらせてください。 at mag-produce na magandang bunga sa iyong そ harapan. して実がなるようにしてください。 Sa pangalan ni Jesus. イエス・キリストの名前によって Amen and amen. お願いします。アメン。 God bless. Thank you. 感謝します。キリスト教は宗教ではなくて関係だと言います。Christianity is not religion but relationship ですね。はい。一つですね、聖書の箇所をちょっと読みたいと思います。使徒の働きの17章、10節ですね。11節。使徒の働きの中でパスターが聖書を読むことの大切さを教えてくれましたけども、ここでですね、聖書を読むこと以上にもっと大切なこと、これがとても教えられます。Okay, if you have your Bible, please open your Bible to Acts chapter 17, verse 10. There's a very important word here, no? 使徒の働きの17章の11節に、この町のユダヤ人はテサロニケにいる者たちよりも素直で非常に熱心に御言葉を受け入れ、果たしてその通りかどうか毎日聖書を調べたとあります。ですからメッセージを、パウロのメッセージを聞いたこの弟子たちはそれをちゃんと聖書でですね、自分で調べたと書いてあります。であればですね、私たちが牧師先生の聞いたメッセージをですね、それを自分で聖書から果たしてその通りかどうかと調べるということは、これは聖書が教えていることであるということをですね、知ってください。17の11です。11。 Okay. So Acts chapter 17, chapter 17, verse 11. I don't have the English version, but nakalagay po doon na after they listen to the word of God, after they listen to preaching, they open the Bible. They research them by themselves. So mahalaga po dito, hindi na po tayo full feeding. Mahalaga po dito, kung talaga mahal mo yung Panginoon, sabi nga nila ganun daw yun. Sabi nga nila sa ganun, hindi ganun. Kailangan, buksan mo, i-check mo yung Biblia, at ayun ang mabubunga daw po. Kahit even yung Bible ko, para po si Pastor Louie, even yung Bible, tinuturuan po tayo mismo magbulay-bulay at yung Biblia. Tayo magsasabi daw po. いい人になりたいと思ったら聖書で調べてください。 Okay? If you want to be a good person, please look at the Bible. Follow the Bible. You will be a good person. はい。それではハレルヤマーチを行っていきましょう。 So we will proceed now to the Hallelujah March. Ito po ginagawa po natin na pagbalik po loob sa kamutihan ng Panginoon. Hindi po ito required, kaya kung hindi po naunawaan, hindi po kayo required magbigay po ng anumang salamin po dito. Salamat po.
感謝のお祈りを兄に姉妹お願いします。Tayo po'y mag-pray. Panginoon na makapangyarihan sa lahat, patuloy po kami nagpupurit ng papasalamat sa iyong kabutihan, sa iyong katapatan sa buhay namin. Salamat, Lord God, sa natapos na gawain sa umagang ito. Salamat, Lord God, sa mga salita mo. Salamat, Lord, sa buhay ni Pastor Loie. Salamat sa buhay ni Sister Naomi, Lord, na ginamit mo po sila upang maintindihan namin, Lord God, ang mga salita mo. Patuloy mo, Lord, pagpapalain at ingatan, Lord God, ang buhay nila. Panginoon, maraming salamat, Lord. Tunay na, Panginoon, ang sinabi mo, Panginoon, ang lahat ng bagay, Lord God, ito'y pinagtagumpayan mo na sa cross. Panginoon, salamat dahil binigay mo po sa amin, Panginoon, ang beneficiary, Panginoon, ang ginawa mo doon sa cross. Salamat, Panginoon. Maraming salamat sa iyo, O God. Panginoon, sa umagang ito, pinagpapasalamat din po namin ang nalikom na kaloob sa umagang ito. Maraming salamat, Lord God, sa mga kamay na nagbigay. Ganon din sa hindi nakapagbigay, magpapalain mo, Panginoon. I-bless mo rin, Lord God, ang bawat kaisya na aming tinatrabahuan, Panginoon. Maraming salamat po, maging ang buhay namin, Lord God, sa iyo po namin ipinagkatiwala. Alam namin, Panginoon, ang aming buhay ay hawak mo. Kami ligtas, Panginoon, sa iyong mga kamay. Salamat, Lord, in Jesus' mighty name. Amen. 唱詠を賛美します。お立ちください。Sa Diyos na makapag-ingat sa ating ganap at sakdal sa mundong ito, at ang pagkipagpisan ng banal na Espiritu Santo, ang pag-ibig ng Diyos Anak ay sumaatinawa mula ngayon hanggang sa kanyang pagbalik. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. God bless.お座りください。以上をもちまして礼拝のプログラムを終わらせていただきます。続きまして今日初めて来た人はいますか？ So meron po tayong first time na nakapunta po ngayon sa church. Pwede po tayo po kung meron po tayong first time. あ、夫人の方ですね。ご越しくださいました。他にはいらっしゃいますか？中国の方だということです。中国語しかわからないので、中国語のわかる方はお話をしてあげてください。Okay, she's a Chinese. So if you can speak Chinese, please try to talk with her in Chinese. Okay. 中国語のわかる方はいますか？ Meron po ba kami mag-Chinese dito? Gladys? いないですか？で、お知らせですけども、今日健丈先生は新城福音教会に説教の方針で出かけています。So, si Pastor Kenjo, he had the Shinshiro Church today, no? 本日午後は掃除を行います。奉仕しくださる方は1時半に食堂にお集まりください。
So today is a free time, so if you have time later, we can sit here. 来週は別れての礼拝になるかと思います。 So next week, separate po yung service po Filipino, sa YS po tayo, mga Japanese dito po tayo. So, 場所を間違えないでください。で、今年のサマーキャンプは新潟県に行きますけども、申し込みを6月30日までに宮脇姉妹にお願いします。 okay, so meron po sa Japanese po, may plan po sila mag-summer camp. No, pupunta sila sa Niigata Prefecture. Kung gusto niyo po sumali sa Niigata Prefecture, pwede po kayo sumali po doon sa camp ng church, Ranoven. Mabutan po kayo ako sa bago ko mag-return dito. では、以上で終わります。ハレルヤ。Hallelujah!